Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, gusto ko lang po ipaalam sa inyo ano, na naandito po ang aking YouTube channel para suportahan po kayo at mahatiran kayo ng mensahe. Nang sa ganun po, maisaayos nyo ang inyong buhay, kabuhayan, relasyon nyo sa inyong pamilya, sa ibang tao at sa inyong mismong karelasyon sa inyong person. Okay? At ang intention ko po sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan at ma-heal po ang inyong sarili at magkaroon kayo ng self-love. Malamang yung iba po sa inyo, gumagawa kayo ng affirmation. Nagre-request kayo kay Lord, ano, sa Panginoon, pero hindi nagmamaterialize ang inyong affirmation or ang inyong ginagawang manifestation. ako uh, kung ikaw, ano, kristyano ka, or ikaw na niniwala sa Diyos, ano, sa kingdom of heaven or sa kingdom ni God. Una, gusto kong ipaalam sa inyo na si Jesus Christ, ano, um, ang mission niya kasi sa mundong earth ay mag-preach tungkol sa good news ng kaharian. Yang langit, kaharian ng langit, na which is invisible po yan sa lahat ng tao. At hindi lahat ay nakakapag-access sa kingdom of heaven. Kahit sabihin mo na isa ka pang pastor, or pare or dahil graduate ka sa isang university at isa kang batikan na manunuro ng Biblia at kahit na isa ka pang YouTuber na ang iyong niche ay ang Biblia as long as hindi ka born again hindi ka citizenship ng kaharian ng langit hindi ka makakapag-access dyan okay? So, explain ko lang yung tungkol sa citizenship. Ano ba yan? Ngayon, kapag naging citizenship ka ng Karihanan Langit ng Diyos, ano? Or the Kingdom of Heaven, Kingdom of God, yung iyong dasal ay mapapa sa kamay mo. Okay? Once na naging citizenship ka. For example, isa kang overstay sa isang bansa. Let's say, sa Japan or sa Canada. So, meaning, overstay ka, wala kang citizenship. Wala kang citizenship, wala kang rights wala kang rights para magreklamo. At kung ano ang dapat ang gagawin sa inang gobyerno, wala kang laban, di ba? Kasi wala kang wala kang citizenship, wala kang rights, di ba? Hindi ka naman citizenship ng bansa niyon. Di ba? Tama mali. Pero kapag ikaw ang citizenship ano ng isang bansa, may authority ka, may karapatan ka. Kaya pwede mong ipaglaban at makuha yung karapatan mo. Ganon din sa kaharian ng langit, sa kingdom of heaven. At ang, kaharian, ang kaharian ng langit ay isang bansa rin po yan. Isang parang gobyerno. Ang kaso nga lang, invisible yan eh. Hindi nakakita ng normal na tao. At isa kang anak ng hari. Anak ng Diyos. At ang Diyos ang iyong master, big brother, at ang tanging loyal sa Lahat ng pangako na binitawan ng Panginoon or sinabi mo si Jesus Christ, lahat yan, tuto pa rin niya. Dahil hindi siya manloloko, hindi siya sinungalin. Yun nga lang, base sa kanyang divine timing. Kasi lahat ng kaganapan dito sa mundo natin, ano, lahat yan may law may law at meron divine timing. Kaya huwag kang mag-expect, pero maniwala ka at sumampalataya ka sa kanya. Okay? Sinasabi nga sa Matthew 6:33 ano? Seek first his kingdom and his righteousness and all these things will be given to you as well. Yan ang sinasabi. So ngayon, bakit ko ba nasabi yan? Dahil marami sa tao ang gusto ng Uh, magkaroon ng pera, ano? Magkaroon ng material na bagay. Magkaroon ng uh, kung ano man ang gusto niyo, ano? So malamang na nagdadasal kayo, gumagawa kayo ng affirmation, manifestation, pero hindi naman uh, wala kayong natatamo. So ngayon, ang reading natin ay tungkol sa inyong pananalapi. Money reading, which is ang money, kasama, kasama na rin dyan kasi ang career nyo. Siyempre, kung may career kayo, may papasok na pera. So ngayon, aalamin ah, natin kung ano ang parating this coming month of October. Okay, Aquarius, alamin natin yung energy mo ha, sa pananalapi mo. Siyempre, andyan din yung career mo ha. Anong parating sa'yo? Anong parating kay Aquarius. Si no. maitumal sit na Divine source, <laughs> spirit guides, and then the wonder of colors, the wonder of colors, and mm, rebirth pattern, mm, rebirth pattern. kawalan ng hilig ito ah. Walang inspirasyon. Walang motivation. <laughs> Nakangiwi yung mukha niya. Hanip yung mata niya oh. Hmm. Tingin ko sa'yo, kung may trabaho ka, hindi naman ganun kahirap ang trabaho mo. Pero, dahil sa uh, hindi ka inspired, hindi ka motivated. Ano? hindi kasi ito yung trabaho na hinahanap mo. Or malamang yung iba sa'yo, nagsawa ka na. No? Kaya, karamdam ka or mararamdaman mo ang hirap, ano, hirap na ginagawa mo. Or yung gagawin mo pala, mayroon papagawa sa'yo. Parang, ah, ang hirap naman. Hindi pa ka nasusubukan. Magkaano ka na. Hindi naman reklamo, pero nagkaroon ka na ng sariling, ano, opinyon uh, opinion na ang hirap naman. Hmm. Malamang yung iba sa inyo, gano'n, ano. Pero sinasabi sa ng baraha, ano, kung gusto mo na maging happy, maging successful ang magiging outcome, yung kalalabas ang kung ano may ginagawa mo, it's either na no project, trabaho mo o yung negosyo mo, ano. Sinasabi dito, kailangan mong maging maingat at gumawa ng mabilis, ano? Huwag kang magpabanjing-banjing, ano? Kung kailangan mong gumawa ng maglabas ng bagay, kasi dito meron siyang inaano parang nagkaano siya nagma siya dito so kailangan mong bilisan ah uh, ang tawag dito ah uh, buuhin mo hmm. kailangan mong buuhin para uh, let's say kung mag mag-assemble ka ng robot pagpalagyan natin robot ano so bilisan mo assemble niyan gawan mo na lang shape ano? Huwag ka magpabagal-bagal, pabanjing-banjing. Yan ang sinasabi siya ng baraha. Mahalaga na uh, pabilibin mo yung mga tao. Yun, baba, meron ka employer, ano? Let's say, namasukan ka ng katulong sa, sa abroad or babysitter. So, kailangan mapabilib mo yung amo mo or yung, yung co-workers mo or yung viewers mo, yung mga fans mo kung artista ka, ano? Kung sikat ka. Or, let's say, magulang mo or yung karelasyon mo, Ano? kailangan pabilibin mo sila sa kakayahan mo at sa pamamagitan na yan yung kasipagan mo yung dedikasyon at katalinuhan mo kailangan ilabas mo yan ipaalam mo sa kanila na uy meron palang kasipagan itong si Aquarius meron palang dedikasyon ito may talino pala to si Aquarius oh. so kailangan pag pinakita mo yan bibilib sila sa iyo ano hmm ikaw ang nakakaalam ng sitwasyon mo ha. Kaya yung mga kaganapan sa buhay mo, kasi hindi to reading para sa isang Aquarius ha. Kaya mahirap magsabi na, ay hindi, ikaw matalino kang Aquarius. Eh hindi naman kayo lahat matalino. Obvious naman, di ba? Hmm. Pag sinabi ko, ah mayaman ka Aquarius. O oh, hindi naman kayo lahat mayaman. So, paki-adjust na lang yung age mo, yung gender mo, yung bansa mo, Aquarius ha. At yung sinasabi ko, example lang yan. Baka ikaw, uh, Aquarius, na uh, yung trabaho mo is, uh, ang tawag, karpintero, mananahay, hardinero, ano? Hindi ko alam. Kaya, paki-adjust na lang. Pakiusap lang po. Okay? At Aquarius ha. Huwag na huwag mong iiwasan ang anumang gawain or pananagutan sa iyo trabaho. Ano? yung binigay sa iyo, binigay binigyan ka ng responsibilidad, binigyan ka ng obligasyon, wag na wag mong iiwasan. Kung hindi, maari ito ang makakasira sa iyong reputasyon. Mawawalan sila ng tiwala sa Ay, si Aquarius, naku, batugan yan. Mapili sa trabaho yan. Maarte. Hmm. ang mangyayari. Gano'n ang lalabas. Kaya, sinasabi sa iyo dito, kaya rainbow ang lumabas sa iyo. Eh. Rainbow connection di ba? May red, may yellow, orange, green, blue, violet, di ba? So meaning kailangan palaging alert. kung ano yung ipapagawa sa trabaho, gagawin mo 'yun. Ano? Hmm. Yung nga lang pag sinabi sa yung uh, masyado mahirap does, uh, wala ka namang ganun kaalaman, maging honest ka. Sabihin mo na hindi mo kaya. ganito ganyan. Mag-reason mag ka na yung talagang ano naman, makatwiran naman. wag yung katamaran na ano dahil ayaw mo lang. Kasi binabayaran ka, ano? Kahit nasabihin mong, eh, self-employed ako may-ari. May, may customer ka, may viewers ka, ano? Mm. Nag-spend sila ng time para panuorin ka, para, uh, na mga artista, di ba? Kung artista ka, bibili ng mga ticket ng pelikula mo, ng concert mo. So, kailangan, ilabas mo yung ano mo, yung pinaka-ikaw, yung best mo. Ano? Mm, malamang kasi yung iba sa inyo, meron kayong pattern. At which, which is, yung pattern nyo is negative pattern. Ano? So, yan na sinasabi sa inyo ng baraha. Kuha pa kaya ako ng ano, dito. Kukuha ano. Yung iba siguro sa inyo, ano, kaunti lang talaga ang motivation nyo dito. hmm, flexibility. Trust. Trust. Ay, hey, basta my may trust issue. Hmm? At sinasabi sa inyo ng baraha talaga maging flexible ka. New experiences and possibilities and contemplation. Renewal of peace. Hmm, ang daming, ang kaganda ng baraha mo ha. Hmm. Maganda ang baraha mo. Ang kaso nga lang, kaunti lang ang motivation mo. Kaya um, siguro na nakakapagod ang trabaho mo ano or feeling mo na um, <laughs> nagrest ka na dito feeling mo na mababang kalidad ang trabaho mo parang uh, tingin ko ina-underestimate mo yung trabaho mo ano hmm. hindi lahat ano yung iba sa inyo or pwede ka naman dito magano eh mag uh, level up lalo na kung boring ka sa ginagawa mong trabaho ah uh, feeling mo na hindi ka na nakakaramdam ng saya, alam mo yon So, meaning, yung energy mo, tumaas na. So, hindi mo kailangan pilitin ang sarili mo. Kaya meron ka dito new experiences and possibilities. No? At uh, tingin ko naman sa'yo, flexible kang tao. Ano? Kaya yung negative patterns mo, ano dito may meron tayong orange uh, orange I'm sorry kasi orange yung lumalabas na pinaka main color meron tayong rainbow color ano so may ibig sabihin ikaw ang Aquarius na pag meron kang, um, let's say, babaguhin mo yung gagawin mong trabaho or kung ano man ang ginagawa mo, babaguhin mo yan, kaya mong panindigan yan. Alam mo yon Kung nasa bakery ka, dati ang pinapagawa lang sa'yo is uh, ensaymada, pandesal. Pero bigla kang papag... tuturuan at uh, utusan ka. Aquarius, gumawa ka ng Ah uh, ganitong klasing tinapay or mag-bake ka lalo na pag nasa hotel ka, 'di ba? Mga mga chef, mga ano sa sa hotel, 'di ba? Yan ang sinasabi. Kailangan eh uh, yung merong mga buffet na restaurant, 'di ba? Ah uh, meron silang mga morning na buffet, 'di ba? Eat all you can, 'di ba? So maraming menu 'yan, 'di ba? So maatasang ka ngayon na eto gumawa ka ng bagong menu. magbeka ng bagong tinapay, ganyan. So kaya mo yon Aquarius. Nagkakamali ka kung sinasabi mo na hindi ko kaya yan. din, Kaya mo. Flexible ka. Kailangan mo lang trust sa sarili mo kasi meron kang mga negative pattern. Pero kung aalamin mo sa sarili mo ang pinakakakayahan mo, mailalabas mo. na which is, ito ang tagumpay mo. Akala mo ba? Hmm. Kaya kailangan mo magmuni-muni dito eh. Di diba? Hmm. Kung kailangan mo mag-rest, rest ka. Bawa, diba ba, gusto mo... Ibig sabihin, ang rest na sinasabi ko dito is uh, let's say, uh, hindi ka talaga sure kasi nga lack of motivation ka na, hindi ka na masaya sa iyong uh, ginagawang trabaho. ano, So, pwede kang mag-quit and then pwede kang gumawa ng uh, kumuha ng panibagong vocational course. Or kung ayaw mo na mag-quit, uh, mag-leave ka. Mag-leave ka. Gamitin mo yung uh, pay leave mo. Or mag-absent-absent -absent ka para uh, makapag- uh, mag-explore mag ka, maglakwatsa ka, di ba? Tapos mag-ano ka na lang, kailangan mong ma-refresh dito eh. Para mas meron kang mapagtanto sa sarili mo. Ano? Hmm, 'yan ang sinasabi ng bara, para maitaas mo ang motivation mo. Okay? May ako pero siguro na titigil ka talaga sa trabaho. Yung iba sa inyo or kung saan naman ang ginagawa mong uh, mapagkakakitaan, business, side business, ano? maari makaramdam ka talaga ng pagkapagod kaya malamang na <laughs> kinasusuklaman mo talaga yung yung itong etong buwan na to meron ka ganung klasing feelings ano burn out burn out ka siguro hmm. kaya kung sa dating nakaraan pa ilang buwan uh, hmm, dala, mo yan hanggang hanggang dito sa October kaya parang ah pagod na ako ayoko na hmm. sa mga nakaraan man naging masigasig ka hmm. kaya iba sa inyo malamang may nagbunga hmm. At kailangan mo pa rin ipagpatuloy ano, para yung bunga na yan ma makamit mo, ano? Ma matamo mo, mapitas mo. Hmm. Okay? So, yan ang sinasabi sa inang baraha. Tingin mo siguro hindi mo matatamo yung inaasahan mong matamo, yung iba sa inyo, yung pagihirap uh, paghihirap na ginagawa mo, feeling mo siguro, ah, mukhang hindi maibabalik, hindi masusuklian hindi babalik yan babalik yung ano yung ano ba yan bangka babalik yung bangka yan ay nga lang kailangan mo maghintay pero maraming opportunities ang darating sa iyo dito mga bago ano at saka meron kang magandang energy here kung dati hindi naman ako flexible na tao din etong buwan na to magiging flexible ka lalabas yung flexibility mo ano kung ano man ang pattern ng meron ka ma marirealize mo din mo, kasi ikaw mismo magmumuni-muni ka dito eh Hmm. Mag-ano ka, mag ka, ano bang pattern ng meron ako? Negative ba? Positive ba? Hmm. Then kailangan mong -tiwa tiwala sa sarili mo. Trust, trust yourself. Hmm. Then may mga bago talagang experiences and possibilities. Kahit na hindi ka maglipat ng kumpanya, ng employer mo, ano, hmm. merong bago. Kahit sa bawa, the same company. May, may bago't bago kang darating na mararanasan mo. Yan ang sinasabi ng ano. Kaya malamang yung iba sa inyo mapapagod kayo kasi let's say bagong trabaho. So syempre pag bagong trabaho ah, uh, kailangan mo pag, pag ano pag-aralan niya, di ba? Intindihin. Hmm. Baka may panibagong rules and regulation yan. Na kailangan mong sundin, kailangan mong pag-aralan na hosto. Ano? Kaya yung dati, kung masigasig ka, kailangan continuous yan. Hmm. Okay? Yan ang sinasabi sa ina ng baraha. Hmm. At saka huwag mong iisipin na parang, uh, ang tawag dito, pinag-effort ka naman tapos wala kang ma matatamo, walang ano. Hindi, meron. Namimitas ka na nga ng bulaklak dito eh. Oh. At ma nasa mataas ka pang ano ha, pinipitas mo yun, nasa taas na bulaklak ha. Which is yung, yung mga pinipitas mo eh magaganda oh. Hmm. ngayon palang mamumukadkad. Ito mga ano na, Parang tuyot na, mga namukadkad na. Pero dito, mga fresh. Diba? ba taas ng ano mo eh. O, oh, nakasakay ka sa kabayo eh. Hmm. Yan ang mensahe sa inyong baraha. Okay? Yung iba sa inyo Aquarius, ano, tingin ko, mabigat talaga ang katawan nyo. Hmm. <laughs> Pumapasok ka lang sa opisina or sa trabaho, tapos maghihintay ka lang ng, ng sweldo, tapos uh, another day na naman, another month na naman. Mm. parang ano eh, yung trabaho may pasok, uwi, tulog, pasok, uwi, kain. Ganun lang ginagawa mo. Eto ka. Hmm. Napagod ka na. Wala ka, uninspired ka na dito. Wala ka nang ganang, ano, parang, ayun yung mga friend mo, oh. ano na niya, baka family mo pa yan, nakatumitingin lang sa'yo. Wala na. Mm. Burn ka na dito. Pasok sa company, tapos, Babiyahe, ang haba ng biyahe, pag uwi sa bahay, matutulog ka na lang. Tapos, ayan na, swelduhan na. Pero, mukhang wala kang happiness dito. Dahil ang peace mo eh, ang, tawag, ang gusto mo lang matulog. Hmm. Trabaho, tulog, kain, repetition. Ano ka, AI? <laughs> Robot? Robot ka ba? <laughs> ano nakakita ko sa'yo? Hmm. oh, oh, oh. Mm. Para kang ano, nilalate ko dito ah. <laughs> Whips. <laughs> oh, key Kapat tayo ng ibang baraha dito. So, meron ako. Ito, ito siguro. kis lang. Aquarius ano sorry ha. Papayuhan lang kita ano base sa Biblia. Lalo na kayo mga Pilipino, 'di ba? Tayo mga Pilipino. Uh, majority naman sa atin, mga Kristiyano tayo. Kumpara dito sa Japan, ano? Kasi ako nasa Japan ako. Sila dito, ano sila, uh, Buddhism sila, ano? So, um, makinig ka. <laughs> Kung ayaw mo makinig, okay lang. Fast forward mo to at nasa sa'yo ang free will mo, nasa sa'yo ang mouse mo, nasa sa'yo ang daliri mo para i-fast forward itong uh, video ito. Ano? Pwede mong palagpasin ng payong ito dahil ang sasabihin ko sa'yo ay galing sa higher dimension. Kaya lang, <laughs> ano? Mm, um, masasabi ko, ano? Um, alam mo, um, sandali lang ha. Alam mo no Aquarius, ang Diyos Ama, ang Diyos natin sa langit or ang source, ano? Kung naniniwala ka kay Jesus o kay Jesus Christ dahil siya ang Ama ng Hari, ano? The Son of the Living God. Sinasabi na ang Kingdom of God or ang Kingdom of Heaven. So, meron tayong Creator. Siya ang gumawa sa atin then tayong mga tao tayo ang product kasi ginawa tayo sa sa ano eh sa lupa di ba tapos blinow ni Lord <sighs> ginano niya na naging tao tayo naging si Adan di ba ngayon ang gusto kasi ng creator ang gusto ng Panginoon ay palawakin ang kanyang kingdom dito sa earth on the first place kanya naman talaga itong earth na to ano hmm. kasi siya ang gumawa eh di ba siya ang may-ari nito eh siya ang gumawa sa atin ano kaya nga sinasabi, Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Yan, yan ang palagi natin dinadasala. No? Ngayon, tayo ang kanyang produkto na nandito tayo sa lupa. At ang papel natin ay i-manage ang ginawa ng Diyos Ama dito sa lupa. Ang kaso ang mga tao hindi marunong mag-manage. Kaya ito ang gusto kong sabihin sa iyo. Ano? Hindi mo na i-manage ang iyong energy, ang iyong uh, time, ang iyong everyday life, ano? Hindi mo na, uh, hindi mo nai-manage na, ang iyong takbo ng utak, ano? Ang mga ginagawa mo sa pang-araw-araw. -araw. Hindi mo kayang i-manage ang iyong relasyon. Baka eto mga 'to, yung etong a uh, squirrel itong frog ano ba to marami pong mga hayop dito eh mas snail ano ba ba yan marami so malamang pati yung yung iyong relasyon hindi mo rin kayang i-manage pakikisama sa mga co-worker ano yung sariling energy mo hindi mo kayang ma i-manage so ngayon aquarius ano ako kasi isa akong psychic medium at gumagamit ako ng baraha sa simula pa lang sinasabi ko sa inyo, gumagamit ako ng baraha para makapag-expand ako at makapag-reach out ako sa inyo. Dahil lalo na Tagalog ang aking uh, YouTube channel, di diba? Para kayo na kababayan kong Pilipino na nasa sari-saring bansa, mga OFW, nakatulad ko rin, ano, nandito sa Japan, yung iba sa Saudi Arabia, sa Amerika, sa Spain, sa Italy, um, saan pa ba, sa Laos, sa Thailand, meron din ako mga client dyan. Sa Thailand, Hawaii, marami ako sa Hawaii. Sa Texas, Canada, ano? Para ma-reach out ko kayo. Kaya ginawa nga ng Panginoon na uh, magkaroon ng internet. Ma-open itong wifi, itong ating social media. di ba noon ang internet, di ba WWW, World Wide Web. Ang gumagamit lang yan, mga sundalo, pang military lang yan. Ngayon, ginawa ng Panginoon ng gobyerno ng Amerika, anin yan, inopen in open sa, sa publiko. Kaya lahat tayo nakakagamit. Kaya yan, ito ang paraan ko para ma-reach out ko kayo. Okay? Kaya yung reading ko, malamang kakaiba sa tarot reading na napapanood nyo. Dahil hindi lang ako basta-basta tarot reader. Tunay akong psychic medium. May kakayahan ako. Kaya kung merong black magic, white magic ako. Kaya tinatanggihan ko sa inyo yung mga nagre-request ng pakulam-kulam. Ano? Yung mga yung mga uh, crush nyo na kateting wala namang pagmamahal sa inyo gusto yung gayumahin ko. No. <laughs> hindi ko trabaho yan. Okay? Hindi ako binigyan ng Panginoon. Employee kasi ako eh. Kaya binigyan ako ng Panginoon ng pangalan, spirit guide messenger. Yun po yun. Sila ang nagbigay sa akin. Kaya ang ginagawa ko is white magic at malakas ang white magic kumpara sa black magic. Okay? Nag-get mo yan, Aquarius. So, yun ako, ano? Ngayon, ikaw, Aquarius, sinasabi ko sa sa'yo, hindi ka AI, hindi ka robot, hindi ka, hindi mo pwedeng, yung buhay mo, is papasok ka ng 8 to 6, 8 to 5, 9 to 6, ano, yung parang papasok ka lang, parang kang robot na, alam mo yun, si Bart Simpson, papasok, bye honey, tapos papasok sa work, tapos ba uwi sa bahay, manood ng konting TV, tapos matutulog, tapos kinabukas. Repetition eh. Wala. Hindi ka ginawa ng Panginoon ng ganun. Ano? Hindi ka robot. May sarili kang pag-iisip. Dahil binigyan ka ng Diyos ng utak. Alam mo yun? Para mag-isip ka, para mabuhay ka ng ayon sa nais niya. May karapatan ka rin lumigaya. Dahil may free will ka. Ano? Pero nasa iyo ang susi nasa sayo ang susi. Nagbibigay sa sa'yo ng mensahe ang Panginoon. Kailangan mo magmuni-muni para malaman mo kung ano ba ang mensahe ng Panginoon. Ayan ang spirit guide mo lumalabas dito. Ayan ang divine source. Ano? Mm. Sinasabi sa'yo ng divine source, sinasabi sa sa'yo ng spirit guide mo, mali ang ginagawa mo. Hindi ka robot. Ano? Hmm. Hindi mo na, na, ano eh, nagagamit ng tama yung free will mo. Kaya dapat matuto ka na. I-manage mo ang sarili mong pag-iisip. Ang sarili mong katawan, ang sarili mong energy. Dahil kung hindi mo i-manage yan, madali kang papasukin ng tukso. Alam mo yan? Hmm. Tayong mga tao, madali tayong ma-possess. Ang akala nyo, pag sinabing possess, ang akala nyo, parang exorcist. Hindi. Kahit minuto, segundo lang, instantly napoposes tayo bigla tayo alam mo nanonood ka ng mga ko anong channel ano tapos bigla ka na lang naisip ay hindi ko nagustuhan to magmamba bash ka ayun yung, yung moment na yun pinasok ka na ng demonyo ngayon ano bang ba intention mo pag isipan mo yun ano ba ang naging intention mo gusto man saktan yung gumawa ng video yun gusto mo bang i-down gusto mo bang sirain dahil pag negatibo automatically evil spirit na ang pumasok sa iyo So, kailangan contemplation, pagmumuni muni Maraming tao ang hindi nakakaalam 'yan. Maraming tao nagpupunta sa simbahan. Ano bang ginagawa nila? Puno sila ng kasalanan, always broken, 'di ba? Nagpunta ka sa simbahan para magdasal, but uuwi ka sa bahay na broken ka. Ang 'yung 'yun lumalabas sa bibig mo, puro bad words. Maraming tao ang hindi nakaka ano 'yan, nakaka-intindi. So ngayon Aquarius, ano ba ang gusto kong sabihin sa iyo? Dahil ang parating sa iyo, maaring maramdaman ng mga tao sa paligid mo or ng employer mo, sa ngayon, nakulang ka sa karanasan. Kulang ka sa energy, kulang ka sa motivation. Yung iba siguro sa inyo, kailangan talaga ng flexib flexibility, ano? Kaya 'yan ang sinasabi sa iyo. Kailangan mo ng uh, karanasan kailangan mo ng bagong posisyon dahil meron ka new experiences and possibilities ano or kung sa mga ginaga ginagawa mo ngayon kailangan mo rin ano Aquarius, kung meron ka sariling neg negosyo, maaaring bumagsak yan, eh? yung pamantayan ng kalidad ng negosyo, ng negosyo mo. No? Biglang yan ang magiging resulta. Kasi nga, parang unmotivated ka, uninspired ka. Ano? Maaaring masira ang reputasyon mo dito. May business ka man, ma empleyado ka man, o ano man, hmm, kapag uh, hindi mo nilabas yung uh, pinaka true energy mo dito ano kasi yan ang kimoy eh. yan ang susi mo eh. ano sa pera mo maaaring medyo pabaya ka sa pananalapi no hmm. so ibig sabihin sobra kang gumastos yung iba sa inyo or mala marahil lubos na ignorante ka sa paggamit ng pera hindi mo alam kung paano mo uh, ihandle mayro mga ganyan tao eh hmm. Parang pagpumasok lang yung pera, kailangan ilabas din. Hindi nila alam kung paano i-manage. Hmm. Yan yan eh. Yan ang inaano sa atin ng Panginoon. Ang i-manage natin ang ating energy, ang ating resources, ang ating kabuhayan, ang ating relasyon. Lahat kailangan manage. Hmm. Yan ang mas mahalaga kumpara sa worship eh. Kasi, kung mag-worship ka ng worship, eh, hindi ka naman marunong mag-manage. Ano mangyayari, di ba? Kahit kumpanya nga, meron kaya nga meron sa, sa, isang malaking kumpanya, di ba? Meron ngang management section, di ba? Kasi kung may boss, meron may, meron mga sa, sa, baba, di ba, mga nag, nagma-manage, di ba? Kaya pag pakpal yung management, yung manager, tumba ang company, di ba? So ganun ang mangyayari. Mm. So kailangan talaga correct management. Ano? Yan ang dapat mong gawin. Mm sa pera mo. Ano? Baka siguro bata-bata pa ang edad mo kaya hindi ka marunong mag-manage ng pera mo. Lahat ng pumapasok, uh, may pag marami pumasok, marami din ang labas. Kaya, alagaan mo ang pera mo at, ah, uh, yan ang ano mo eh. Hmm. Nasa sa'yo kang susi. Ikaw ang may ano, yan ang pattern mo. Ano? Hmm. Baka yung iba sa inyo hindi kayo nagbabayad ng tax. Ano? Hmm. Lalo na kung, ah, uh, hindi ko alam kung nasa ang kayo pero kailangan nyo magbayad ng taksa no? mm. mm -hmm. dalawa agad Kaya tingin ko naman, ano, yung iba sa inyo. Uh, on, ja, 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 jam. Mm -hmm. Change your focus. Love. And then, be spontaneous. Be gentle with yourself. Mm -hmm. Okay. Be gentle with yourself. Wala naman ako nakikita malaking pagbabago sa career mo or sa pananalapi mo. Instead, ang assignment mo dito this month, ano, huwag mong i-overload ang schedule mo. Be gentle with yourself. <laughs> Be gentle with yourself. Okay? Huwag mong i-overload ang sarili mo, ha? Hmm. Baka ganito ka, kain, tulog, pasok, trabaho, uh, transportation, tapos wala na repetition na lang, repetition. Hmm. Kaya sinasabi sa inang baraha be gentle with yourself. Okay, huwag mong i-overload ang schedule mo. Huwag yung uh, yung katawan mo rin ano. Huwag mong masyadong pagurin. Instead, matuto kang mag-balance, mag-organize ng oras mo, yung mga bagay na dapat mong i-prioritize, i-prioritize mo para makaiwas ka sa stress din. Stress din yan eh, 'di ba? Pagka less time ka na, di ba? Wala kang allowance. Mm. Kaya, sinasabi sa'yo dito, change your focus. Ano? Hmm. Collaboration. Be spontaneous. Actually, ito na yung sinasabi sa ng baraha, ano? <laughs> hmm. So, this month, may mga project kang darating, may bagong challenges, kaya, change your focus. Ano? Kailangan manindigan ka dyan. Hindi yung oo ka nalang ng oo. Hmm? Binigyan ka na ganito trabaho. Oh, sige, sige, sige. Inabutan ka na ganito. Oh, sige, sige, sige may time ka pa bang umuwi? May time ka bang uh, kaya mataposin ng ano hanggang alas 5, hanggang alas 6, 'di ba? Or mag-overtime ka. Ilang oras ang i-overtime mo para matapos 'yan? So kailangan organize ka. Be wise. Ano? Maglagay ka ng allowance at kailangan manindigan ka rin. Okay? Pag hindi kaya, hindi kaya sabihin mo. Maintain mo ang pakikisama sa mga tao, syempre, kailangan 'yan, ano? Mm. Kasi pagka hindi maganda ang samahan niyo, mag, magre-reflect din yan sa trabaho mo, sa performance mo, sa mismong ginagawa mo. Kinakalikot man pag nag-ano ka. Baka yung iba sa inyo nagsisoldering kayo, gumagawa kayo ng kotse. <laughs> Ewan ko lang, ano. Hmm. Pag hindi kasi maganda ang samahan talaga sa loob ng kumpanya, ganun ang mangyayari talaga. Ano? Which is dito, pag wala kang stress, ano, Siyempre, magaganda ang performance mo. Then, gaganda rin ang position mo. And nakakita ko rin, may perang papasok sa'yo dito. Dahil meron tayong bilog, ano? Hmm. Pero kahit na sabihin mo meron kang meron papasok sa yung pera dito, still kailangan maging hindi na makoripot ano. Kailangan uh, i-handle mo. Ano? Hmm. Yan ang sinasabi sa inang baraha. So move on tayo sa iyong prayer. Kuhanin ko lang yung bell ko. Okay, Aquarius, eto oh. Ito ang aking ano ha, bell. So gagawa tayo ng prayer base sa iyong mga baraha dahil na uh, makakabuti sa iyo na magkaroon ka ng inspirational prayers for motivation, strength, strengthen your energy, palakasin mo ang iyong energy ano? Dahil kung hindi mo palalakasin, sino magpapalakas niyan, 'di ba? Hmm. Kaya ikaw ang pumili dito sa mga baraha. Pwede ka mag-arrange na sarili mo and pakinggan mo yung prayer kung gagawin, then ikaw na ang mag-arrange. Ano? Nasa sayo yan. Walang problema yan. At uh, ang request ko lang, isulat mo sa papel or sa iyong cellphone para every time mabasa mo. Lalo na marami nag nagsisend sa akin ng question na, ma'am, paano pong magdasal? Ang pagdadasal, um, parang alam mo nagulat ako sa tanong na yun eh <laughs> paano magdasal paano ka paano ka nabuhay kung hindi ka marunong magdasal Pilipino ka pa naman di ba pero it's okay malamang na uh, iba ang nakalakihan mo relihiyon kasi sa Pilipinas di ba 83% or 87% ng ng mamamayang Pilipino ay Kristiyano pero kahit sabihin mong Kristiyano hindi naman sila yung talagang hindi walang kaalam-alam talaga sa Biblia. Parang sinunod lang yung utos ng magulang, sinunod lang yung utos ng eskwelahan. Dire-diretso, communion, pero walang alam talaga. hindi nga natapos basahin ng ano ng Biblia eh. Kaya hindi nila alam kung ano talaga ang, ang mensahe ng Panginoon. Okay, so ngayon, uh, yan ang gagawin natin. Ano? Pwede kang mag Our Father, Hail Mary, Glory Be, or Apostles Creed. Nasa sa iya. Kung gusto mo mag Rosario, marami naman sa internet. Gayahin mo. Follow na lang, di ba? Hmm. So ngayon, ito. Ang prayer na to, just for you. Okay, prayer for motivation para magkaroon ka ng strength, strengthen, at saka energy mo. Ano? So ngayon, marami tayong baraha dito. Ibebel ko and then mag-sign up cross ka. Okay? In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. <sighs> Panginoon, na aking pinagmulan ng inspirasyon at layunin. Hinahanap ko ang iyong presensya sa simula ng araw na ito. Sa mga sandali na ang aking motivation ay nanghihina. Ano? Nanghihina. At ang aking espiritu ay nawawalan ng kinang. Okay? Nawawalan ng kinang. Dito kumikinang, di ba? Plus yun dito rin yung kinang. Nawawalan ng kinang. Kasi nga, uh, nawalan ka ng hilig, di ba? Nawalan ka ng inspirasyon. Nawalan ka dun ng motivation. Bumaba ang motivation mo. So, yun ang sasabihin natin sa Panginoon. Ano? Ire-request natin. At uh, Lord, ako ay kumukuha sa iyo ng walang hanggang bukal na enerhiya. Ano, tumatanggap ka ng enerhiya sa Panginoon. Hmm. Ibuhos mo sa aking puso ang iyong divine motivation. Divine motivation. Nang sa ganon ako ay maging flexible, ano? Maging gentle. Sa sarili ko. Hmm. Maalis ko yung mga negative patterns ko. Hmm. Lord, ibuhos mo sa aking puso, sa aking katawan, ang iyong divine motivation para magawa ko ang bawat gawain ko ng masigla at masigasig. Ano? Hmm. Ayan. Ikaw na bahala mag-aeration. In Jesus' name. Amen. o kaya naman love. Kung hindi maganda ang inyong samahan ng inyong mga co-worker, yan naman na anuhin mo. Okay? Ligpit ko lang yung aking bell. Tapos, uh, move on tayo sa ating soul contract. So, eto, sinulat ko po sa papel. <coughs> hindi ko na po, i uh, ano dito, ano? Ah, during editing, ipapop up ko. Pero, tatakpan ko lang yung name, ano? Kasi, hindi rin pumapayag yung ibang kliyente ko na ipakita yung kanilang name. Okay? So, eto, Aquarius, uh, Aquarius, eh, January 12 to eh. Hmm. January 12, baka 20. Hindi ba? 22. Baka nagkamali ako ng sulat. Ewan. Well, anyway, sabi niya Aquarius daw siya. Tingin ko nagkakamali ka. Dahil ang Aquarius, January 20. Oo, January 20 hanggang February 19 ng Aquarius. Well, anyway, kahit ganun pa ang ano, no, kung eto mali ka siguro dito sa sinabi mo Aquarius, di ka serio. then eto ang person mo. <clears throat> so, kahit na Kasi ang Zodiac sa'yo, wala namang problema yan, ano, kahit ano yan. Basta yung birth date mo ang kailangan ko, okay? So, January 12 ka, tapos etong person mo is 10-29. So, masasabi ko, um, hmm, talaga bang ano? Wala kayong ano dito, wala kayong soul contract. Pareho, pareho kayong walang soul contract. Hmm. So ma'am, wala po kayong soul contract nito. Siya wala rin siyang soul contract sa inyo and kayo rin po wala po kayong soul contract. At ma'am, mali po, hindi po kayo Aquarius. <laughs> okay, hindi Aquarius 'yan, mali 'yan. Hmm. baka nagkamali kayo ng type. Hmm. Uh, nagkamali siguro kayo ng sinalihan. Nakuha ko to kasi sabi niyo Aquarius kayo kaya yun ang inano ko pero hindi to Aquarius. Pero ma'am okay, it's okay ma'am kahit na hindi kay Aquarius pero naandito naman yung date at saka meron din po ata kayong year na mahaba po kasi yung mail na sinend nyo at uh, puputulin ko lang po yung party dito para uh, matakpan ko po ang inyong name which is ang resulta po pareho po kayong walang soul contract okay so ang meron kasi mga soul contract is galing pa sa inyong past life tapos babalik dito sa present life tapos may gumawa kayo ng uh, uh, pre birth na kontrata natin ano tapos uh, siya po or kayo ang taong magbibigay ng uh, life lesson, or magbibigay ng guide life lesson. Depende po rin kasi yan, ano. Kasi maganda kung meron tayong, akong ah, kayo po, ano, magre-request kayo ng Akashic Reading. Aalamin ah, natin yung past life nyo, para at least makakita nyo yung pattern. Yes, pattern. Ayun. Ayan, yung pattern mo. Hmm, ano? Pero hindi ka-Aquarius. <laughs> <laughs> Sorry, ang kulit ko. <laughs> Kasi, hindi naman talaga eh. Malito, ma'am. Bakit dito, batinan ni'yo sa akin sa Aquarius? Wala namang problema. Pero, ma'am, maraming salamat. <laughs> ma'am, sir. <laughs> maraming salamat po sa pag-send nyo, ha? So, ganun po, mga uh, bago ko pong subscribers, tsaka sa mga cross-watcher, kung gusto nyo po, ano, it's okay kung kahit na I, i, ipasa niyo as aquarius it's okay ang importante yung year date at yung month uh, I'm sorry month date and year kahit wala na kayong pangalan hindi na kailangan yun and ganun din yung sa person nyo uh, month uh month day year okay at para malaman natin kung ano ang soul contract nyo. and then, kung gusto niyo mag-request ng akashic reading come on. <laughs> come on, come on. Bente, mente. bente. Bente, mamat, Okay? So, guys. Maraming maraming salamat. Kasi ang dami kong mga kliyente. Meron ako mga kliyente sa, sa Spain, sa Texas, mga kababayan natin doon na mga ano sila, ang gagaling nilang mag ano, ang tawag doon? Ang galing nilang mag Spanish. <laughs> Tayo sa Pilipinas, mga Spanish natin, hindi naman. Para kung ano yun eh. Parang English na hilaw yun eh. Parang, di ba, mali-mali naman yung ano natin eh pero yung mga words na ano uh meron tayong iba yung words na parang Spanish din 'di ba pero naging Spanish Tagalog. <laughs> at maraming salamat nga pala doon sa mga client ko sa ibang bansa. Thank you, thank you. Ako nasa Japan po ako. And sa Pilipinas, thank you po. Nasa Pilipin po kayo talaga. Ako pa po talaga ang pinili nyo nag-reach uh, nag out kayo sa akin para mabigyanan lang kayo ng Akashic Reading, Tarot Reading, at saka mag-connect sa inyong mga love one. Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. Namaste po. Bye-bye.